Pangasinan, posibleng hatiin sa 8 distrito sa ilalim ng House Bill 5133. Para po sa detalye, pakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa mababang kapulungan ng Kongreso ang House Bill No. 5133 na naglalayong hatiin ng lalawigan ng Pangasinan mula sa kasalukuyang 6 na distrito o tungo sa 8. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, umabot na sa mahigit 3 milyong katawang populasyon ng lalawigan, dahilan upang itulak ang panukalang ito para sa mas patas o anong representasyon at mas epektibong paghahatid ng mga serbisyo publiko. Layo naman ang panukala na mas may parating ang boses ng bawat Pangasinense sa Kongreso at matiyak ang pantay na atensyon at alokasyon ng pondo para sa mga bayan at lungsod sa lalawigan. Sa ilalim ng panukala, inaayos ang komposisyon ng mga bagong distrito batay sa laki ng populasyon at geographical na lokasyon upang maging mas organisado ang pamamahala. Sa kasalukuyan, nananatili pa sa antas ng komite ang House Bill 5133 matapos ang first reading. Tinuturing naman ito ng ilan bilang isang hakbang tungo umano sa mas inklusibo at progresibong Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.